Dalawang lalaki naman po ang naaresto ng mga otoridad sa magkahiwalay na operasyon ng mga Anda Municipal Police Station kaugnay ng mga kasong pagnanakaw at mga kasong kriminal. Sa isang hot pursuit operation, arestado ang isang lalaki matapos umanong magnakaw sa isang residente na naganap sa barangay Poblasyon. Nakuha mula sa suspect ang pera na nagkakahalaga ng 12,840 pesos sa iba't ibang denominasyon at na-recover din ang isang mountain bike na ginamit umano ng suspect bilang kanyang sasakyan sa pagtakas at iniwan malapit sa pinangyarihan ng krimen. Samantala sa hiwalay na operasyon nung Lunes, Enero 12, sa Puerto Galera Oriental, Mindoro, arestado po sa bisa ng warrant of arrest ang isang 35 years old na lalaking residente ng Barangay Awag, Anda, Pangasinan dahil sa patong-patong na kaso. Ayon sa pulisya, nahaharap ang suspect sa kasong frustrated homicide na may nirekomendang piyansa na 72,000 pesos. Ngayon din sa kasong acts of lasciviousness. Ang dalawang suspect ay kasalukuyang nasa kustodiya na ng mga pulisya habang inihahanda mga kaukulang proseso ng mga kasong isasampa laban sa kanila. IFM News. IFM News. IFM News.